Salamat ang tindot ng iba. May ano ba dyan? Video may bus ko doon. Bus kasi. Engine number 7, if you're ready, please proceed. Malayo. Malinte. Bus ko. Nilalagan. Yung iba. Mga ito sa balyo. Anong bus ko? Nilalagan.
Thank you. Entry number 8, that was Naga City Science High School, Naga City.